Kulay, kwento at kultura, lahat yan makikita mo sa Art for Everyone sa SM City Clark hanggang July 14. Hatid ng SM Supermalls, ang Art for Everyone ay isang nationwide art fest na sabay-sabay na ginaganap sa 18 SM Malls ngayong Hulyo. Matapos ang matagumpay na 2024 Art Market na nanalo ng Gold Stevie Award, mas pinalawak pa ng SM ang suporta nito sa Filipino artists mula baguhan hanggang sa mga pro. Our main purpose for this SM Art for Everyone is to showcase the talent of our local artists in Pampanga, Olongapo, and Tarlac. Makikita sa exhibit ang iba't ibang uri ng sining, paintings, prints, digital art, mixed media at sculptures. Lahat gawa ng homegrown Pinoy talent. Hindi lang ito art display kundi art experience na bukas para sa lahat. Art lover ka man, collector o simpleng mall goer na naghahanap ng inspirasyon. So ako po ang nagiging flexible kung ano po yung level nila sa art. So kung saan po yung kaya muna, doon muna ako nagsa-start until such time na nag-i-improve ang kanilang mga fine motors at even yung kanilang mga expression lumalabas na rin dito. Sasabihin nila or sometimes ipo-point out nila because doon sa studio, meron po kaming iba't ibang mga paintings na nandoon. So doon po nila nakikita at doon sila nai-inspire kung anong mga gusto nilang i-paint. Tuloy ang kilig sa sining dito sa SM City Clark. Halina't suportahan ang gawang Pinoy, makipagkwentuhan sa artist at baka dito mo pa mahanap ang susunod mong paboritong artwork. We would like to invite everyone to join and visit our SM Art for Everyone located at the Event Center 3 of SM City Clark. This is Patricia Mamangon on the spot.